Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Inagaroden irugi nga ibasa ti pagkasalitaan ni Berting nga napauluan iti para innaw. Sagudahin nga ti surat papagayam. Dear Manong Nemi, idiaddan puot ko Manong Nemi sapsapule kon ti amak. Kaya't nangasawen, adaw awagak iti nanang, ngem awamet ti awagak iti tatag. Pagpapausak no kwa Manong Nemi, no ada umay, mangay ayam kanyak, umaydak ka sarungkaran, no sinuman digitoy, no makakita ak iti lalaki, tatang! Sangasak ni tatang mo barok. Umay ka lang sarungkaran nga bata, pagpapausang ka man, kapatawan putot ko, tatsak makaputot. E di sa lutsudak kininanang Manong Nemi na sa dinutayan ti amak. Pesak ka no nga bastardo Manong. Uwain, nagtalek ni nanang iti may nga lalaki, ngayon di adda kanon iti tiyan na nagpukaw kanumatan akas lasok. Digat pinanpanaganan Manong Nemi ti bastardo. Ni nanang pinanaganan damat Manong Nemi ti disgrasyada. Awamat ti makuna Manong Nemi nga kabagyan mi taglawlaw. Gapot tayo di sigon kininanang iti kano ta masikugak masigug isuna nga awamit ti lalaki mangi kasar ken kuana. Pinagtalaw da kanong. Wen. Kaya nagkatang-katang nga nakadanon Manong Nemi diti lugar nga nangipasangayan na kaniya. Konforme ti mabalin na napastrikan nga trabaho, katulong, para laba, agyan iti karinterya, para innaw, ag-serve, kaya agdalos, kanda dumapay. Imbag ta dalakay Manong Nemi, pinaganak ti Lolo Jose. Nga nang pasangbay kada kami nga agina iti maysa akalapaw. Nada kami tinangasikaso kini Lolo Jose, dakam nga agina Manong Nemi, ili agkabawen ket maidaliten bedridden ako nada Manong. Sami kabkabakyan, ngimimbilang ko nga pudno nga lulong ko, imbilang mat ni nana nga pudno nga amana. Wen, sanda haang nga kuko ni Lolo Jose Manong Nemi tinagdiswan ti kalapaw na, ket anytime nga umay ti bakit nga butsyog, anytime nga kayat na nga paikat deta nga kalapaw, maramid. Imbag lagi din Manong Nemi adda iti suli na saan met nga napintas iti nagdiswan na para kumati pa nakadevelop deta nga lugar. Dito nga bakit Manong Nemi nga kingkukwa iti daga nga nagdiswan ti kalapaw, kaya so ta kingkukwa iti medyo nalawang nga daga nga mataltalon. Di ba nakipulapol ko kadagiti padag nga ubing Manong Nemi maidumdumaak. Kaslaret ay sa anak nga tao kas kadukwada.
awam ti banay wano diferensya ti bagik kompleto akmet manong at dua matak agong iwat ngipen ulo dua nga ima dua nga saka gabo siguro manong nemi di kasasaad kung may sak nga bastardo apay nga ta gabo nga ta takastoy iti kasasaad ning agina ket kasla hangkam nga maibilang kadakwada gabo ta kompleto da kami napindas balayda wan adda ina adda amada adda nga kakamsat napipintas ti arwaten da ayan napintas ti trabaho di naganak kadakwada idinto ta siya ket la bandera babaunen katulong digiti arwatek manong nemi mamano nga mga sibruak daw-dawatin ni nanang manong nemi kadagitay mapan na paglablabaan digiti nagalalusan digiti anak hamat pangidi nga na daan uwahin manong nemi tanapintas mo't pelaeng baro mo't pelaeng slightly used ko nada iri man nagbasak iti elementarya manipod grade 1 naging ka iti grade 6 manong nemi impas ko tinagbasa tarita tisang kaibagan hinanang kanyak nakakaisunan to Hanoi padhawid na kanyak iarado na manong nemi ti bagina tapno na ang kastagat may kanak tinaranya ka masakbayan. Sanak mo tamako na kanalaing ngem sanak mo tapaanti manong nemi kadagiti kakaduwak adak mo di top 10 manong nemi. Iso na lang talaga nga may gidgidyatak no arwaten puro daan nagalalusan. No usarin ti eskwela usarin ti eskwela manong nemi puro dinawat no mabalin. Anan usak to detay nakabatbatita na pudpudan nga lapis. Anan usak to na manong nemi detay ang rutay-rutay nga bag. Umapapalak manong nemi kadagiti na siya at ti kasasaad na tibihag. At dadagiti kong daway manong nemi nang runa no mariknak tirigat nang runa no kasta nga agkiraos ti tiyan ko kat awan na sagana nga kanek. Malagip ko ti amak. Apay ngamin nga binaybayan na kami. Malagip ko mat ni nanang. Apay ngamin nga bastalatan inted na ti bagina iti lalaki nga dinamat hamad gaya mapagtalkan. Kung nakitinakam kung anong nemi no sakto ti kayat napudno akto. Wen, sang kuntong waybayan ti babae nga patag ko. Endo na siya ti pamilya santo akasto ti kayat ko nga bihag. Kahit kung tumatimadan tinabintas nga balay, na ornos nga pagtaingan, kompleto tali kami. Nga magunod kung tuwatreta, nga rapahap ko manong nemi di kaskanyak nga bastardo. At dadagiti kong tao nga mangmangig ko ako nada manong nemi kininanang. Oy, Carmen, mag-iasawa kang aminan, tapno di ka kakaasi, tapno na katulungam, nga mga sikaso kaniya Berting. Agwing-iwing tumat ni nanang. Irin to tadamat na kita agar-arim kang kuhana manong nemi, di makadakas na kita agar-arim kang kuhana gat nabartag damot ngo maagaram. At dapat masipsiputa ka ng bastos kang kuhana. Ay, sa mga sastan nanang ko, apay nga, igamam na ta, patong na. Ay, Berting, di mo kadikayat ng siyak tagbaling nga tatang mo? Nabartag ka, mate. Sana loko ka. Nagkakalat na kinuma. No, asaway ka nanang mo. Ay, susapo, patayo kag ng ore nagbulbo. Agpulpuli gusti matay na mata na. Gabuti kinaimas nga pamayak kang kuana. Kahit nangasangan manong nemi awan ti matino. Nga agarim kininanang. Pagang angawan dalang. Kahit na siguro ati makaraos. Tano lang ati pagsasalitaan manong nemi manipuri di kastawan itirikat ni nanang agsapol ti pagbiag mi. Saan napindas ti bagina. Nakutong. Saan na nga maestimar ti pagbagina manong nemi. Ibagbagak no ka, agina na. Ibagbagak no ka, nagpa-check up iti doktor. Ang mga nota sakit na. Iyaling-aling na manong. Hanggang nga nagraduar ako ni elementarya, manong nemi, kat pangadayuan ti Ayanti High School. Jakuman kayat manong nemi, gabata kahit ko tulungan ni nanang.
ore para bomba lang, para tawing, o para bagkat, kada kita'y labaan na, anyaman may tulong ko kenkuha na, ngim saan ko na agbasa ka anak. Urag ang kakalain iti high school. Ili ba nagbasag di high school, manong name kaskas di nga maidumduma ak kada kiti ka-eskwela ak. No arwaten, daan kanya, baro kadakwada. Di kiti gamit manong name, conforme ti mabaling nga pagbuludan mo, pagdawatan ni nanang, no anyama di kiti saan na kayat nga bullpen, di kiti notebook, manong name nga basit ti surat na, daan nga notebook, nga basit ti surat na, mabalin pa lang usaren, taado pa lang di kiti pahina, nga awan ti surat. Nakapinpi manak, no labsak ti agsao, mano. Jakmet pa atras, no kasta nga station, jakmet pa atras, manong nemi no dumteng ti exam, at dakmet lata manong nemi, iti makon ko nga top 10. Inanda ako niti 4th year high school, manong nemi, manmadlaw ko ang kimarkaron tilangan ni nanang. Uway manong. At apay nagiri kong daway, nga kasli ilinglingid na ti panaguyak na. Kaya pa siguro din na nagsin nga trabaho na manong nemi, ti aglaba, mapanagdalus, mapanagkomporme dita. Nang? Anak. Ada ka di problema, Berting. Agraduar ka to na na. Mga asin na po, Diyos. At least mapagraduar ka iti high school. Tayo to no graduar ka iti high school, barukan tumad ka na na. Mabalinak tumad ka nga tulungan. Ore ka dagito inang, mabalin kang nga tulungan. At atultulungan kayo mat, nukas na nga bakasyon. No, adda akong dito balay, nga gapuan kiti eskwela. Malpas ko ti assignment ko. Siya akong tiyagubra dito siya akong tiyagluto. Saan yung nga problema? Kaskas din nga madilat at pagbagiyo. Abay nga mga pa-check up. Awanan ka ito, anak. Nang, adang nga problema kayo ito nung kumarkaro dahil nga sakit yun. Nung nyaman dahil nga sakit. Maala lang dahil ito danom. Uminom maklat, dado nga danom. Basta sa anak lakid nga may dalit, anak. No, daman ba di bagbagik tumakder ak trabaho ak agleng etak mayat to. Nagturpos ako ni high school manong name naman pa awam ti award ko. At least nakapagturpos ako. Yung karigatan manong name ni nanang ti mata ti 3 kilo nga pansit. Ken kastamaten nga gimatang peti puto, nagtempla iti juice. Sanan inayaban manong nemi di karoba mi. Alakit adamat imay Ay nga adarag iti papatpat damat kanyak. Ay, Berting, bro. Nana, barukan, nagwapo ka. Nagnaro na nga tanong, maasikasum tilangam. Saan kang tulagid din nga makapag-college? Saan nana? Tani? Tapos makita yung kininanang. Ay, kang ganayin kayo bagbaga kini Carmen. Ngagpak-check up iti doktor. Kumarkaro talaga na, kumutkot tong. Di namat kayat. No sikan to nagtrabahon, Berting. Hamon tong liplipatan na. Pilitin ni nanang mo agpa-doktor. Tapos maamon nga dakos noon niya, taan-anayan na. Pa nakit ilim-limit, nakadidilaw ay susapoy. Oo nga rin, nana. Anong to nga rin ti pagtrabahuam no makapagturpos, itatanagturpos kan ti high school. Kumporme dita. Ay, dayan, pagtrabaho na kumporme. Mapanagtog sapul, ha? No, sombre ka iti construction. Ti pa nagbasak ti high school kita. Adamat iti vocational course mi nga amumimitan ti gigam ti pala. Kanda dumapay. Amom ta karpintero ya, makaaramid ka titugaw kasjay. Diyan mo na ta. Tas lakay kayat ko ti agyan i GHE.
Anong HE? Home Economic. Ay, baklakan samat, darteng. Baka adadaga kay kayat mo, tagluto ka na. Karaming timakbakan. Manong nemi simbrekak iti construction. Wen, sandak kumakidi akayat nga alain manong nemi ta underage sakpela ang menor de edad. Ang magabot talaga kasapulan da, tanaira na idi manong naming agbuhos da kano, inaladak ni Tata Bantor. Dapat na medyo narwa makitirikat, medyo napakad matibagik manong naming maskulado ika nga, o rin no, hanga na imas na papaunag, no ado na kita'y nadalagsang nga trabaho, at bumakad kamat ako na. Saan ko nga narik na manong naming tirikat, Iriadaan makalawas man nun may nagtrabaho ak nakigama kunti bukod ko akwarta. Umisisamak man nun nga nangitad kininanang. Anang, awatin nyo te, makalawas nga nagbanugat. Nang? Awan na nyaman natin. Nang, isardang yung teglaba. Ape ko, mga isardang ko. Kat siya akong nagtrabaho. Umanang harot ka masweldo, nakaspyon. Di ka, umanahay nang, ginainot ta. Anak, mangawat aklat at labaak. Makabola akong nagtrabaho manong nemi, kaya pinilit ko ni nanang. Mayat kay manunusan nang, sakti matong palito ito gundaway. Masapol nga kitaan na kayo doktor. Naloko ko iso naman ang name nga napalit doktor. Iti saludsud iti doktor no anya iti nasakit ni nanang apay astoy. Ngay kasapula na lang tiina na. May pahalit kain ko na iti natagsan nga trabaho. Kabuta damangga po ang makunkun ng TB uno tuberculosis. Sus, saan ka din nga makaakar na ito, doktor? Makaakar, ano, saan yung nga nanadaan? Ano, kumaro deta na kita, masapul nga, mailasin na kita gamit na, no, aramatin na. Yung nabukod na nga baso, kaya nadadumapay, kutsara, pinggan. Sabi ngamin, ngita lang ngayon yekyo. Hindi naman kaming ikaskaso, doktor. Mala. Nakaro ka ni doktor? Samat nga basta nakaro, basta lagi di saan nga makontra. Ken, makapagtumar ka nagitin resetak nga agas. Medyo nangina lang. Napayawan ka dito sa bali ka bang tulong ka na kayo. Dududuha ka lang, doktor. Magtam, amo konti ang trabaho, talbasa nga naggraduarak ti high school. Pagsasardagan ka rin ni nanang agtrabaho, nga tinamat kaya. Ang mabalin na naman lahat na nagtrabaho haglang natin na nagsen. Anya dagi tinagsen, dati pa nagbagkat natin na nagsen. Dati napaot nga pa nagtrabaho na. Eh no, para laba ako na magkat, no adot laban na agad. Ay, suskit babanog ko na ya. Nangaruna no, saan nga gripo ti paggapan ti no, baka tawingan na no, bumbaan na, ayos. Dahil na kano kita, nadagsin ko para na kita. Nadya gil-gil. Eh, si para sana nga gil-gil, siyempre. Kasaritam ti ina, barok. Nga din na abuswen ti salunat na. Tano abuswen na, kumarot sakit na. Baka mauli la ka nga maadi na oras ti ina. Manong nemi, iti kastoy nga edad ko, imbaklay ko ti responsibilidad, manong nemi, para ti panagbiagming nga gina. Tano kasta nga pilitan na tagtrabaho manong nemi, ong takmet, gabuta kumarumat amariknat at sagsagabain na. So nga kinunakin ko na ng pang-aasim. Pang-aasim. Agtungpal kakadikan niya kaya. Di ka kadimarigatan na ipilit mo, tagtrabaho. Kat
mabanog ka. Papanurutin ka kami, anak. Anak, ba't problema nyo kanyak? No, mabalila ko makit. Imbes nga da ka, ngagbatbatil ti semento, ngagbunag ti semento, kanda dumapay. Ada ka kumait eskwela, tapno makapagturpos ka kumamit iti kolehyo. Saan nyo kami na napampanunutin dahi, ta? Anyang arti mabalin tayo kat kastoy matigasat ngayon pa ay naapo Diyos ka na tayo. No pilit yan no tagtrabaho, tapno laing may sakad dito pa nagbasak, matay kayo ti mabiit. Kasano akto pa yung arod? Hindi adada nga, kakaasik ano adaak. Ano kayo yung asawin? Isupay nga siyak, tigat katangam, ti agas, ganangina. Siyak pa iti pampanunutem. Di napimpinas lang nga roden, no? Nananang napimpinas lang, numatay kayo, kasta? Tapno awanin ti gatangang ti agas, tapno awanin ti pampanunutek. Selayo man lang bagamat nga linaksid akon nga anak. Nang dakilakon, kabailakon ti agtrabaho kon para kadatang. Panahon matantap ng supapakak ti kinayang bagyo kanya. Ti adon nga rigrigat yung kanya. Mamatiak ni patpatigdak unay na ng tanusan dak kumang ipatpatig. At adagita ina dita nga baybay andari kat anak da. Imin kalikakom nyo. Iti pa nang paturpos yung kanyak ti high school. Gabot ti patpatigdak. Kaya patpatig kayo matnang. Saan ka nga baybayan? Panawon matantam no ginana kayo. Nasa kang matantag trabaho. Hindi pa lang inanangag na yun. To sana ka di nga napatig ka na kayo. Dahil ka di kalikaguman. Nga makita yun to, ti biyag ko, iti masakbayan, iti pa nag-asawak, ti kadan doon ti apo ko yo. Tagibinan nyo't salon at yo. Agtumar kayo, agpaimbag kayo. Tama na napigsa kayo itong saan kayo itong agsakit no kasta nga, doon na po ko yo. Di yung kadi kaya tagindag, iti sa ala kakalapaw. Di yung kadi kayat ngagdantay ito tinapintas, napimpintas nga pagtaingan, nga balay, nga saan tayo nga agbutbuting no kasta agtudo, agbagyo. Masagrap tanto nga tatikas ta. Mga si Apo Diyos nang. Mga si Apo Diyos. Amo yo, no agpaimbag kayo, dahil gatang tayo kumahit agas nga nangina, idulin ta nga maornong. Mawatandak saan ka di? Agpaimbag kayo nanang. Kung nati doktor, nga sa mo lakid nga abusuwen ti bagim, maimbagan ka. Agsublin tumit lang ti dati nga salunat mo. Basta, sa mo nga abusuwen, sa mo kontrahen ti sakit mo. Naituloy kumitlaeng, uno na alukoy kumitlaeng tirik na ni nanang Manong Nemi. Kapot ang mawatan na. Impapusoon na lahat ng arot kanya kung Manong Nemi, tiya mang pataod, kadigit ito dumakasapulan mi bagas, ken ti agas, para ken kuwanan. Wen, ito tayo suna Manong Nemi, agpatinggalayan nga, agdalos iti arubayan, umanayan deta, sa agitukit Manong Nemi, kadigit tiya, nateng nga mabalin na nga, natngen nang runa no kasta nga mula iti kamutig kata natngen nanto nga si dayam iti bigat at taraken iti native nga manok mano. No ti ba naglaba Manong Nemi imparit ko pa yun kang kuwana. Siya akong ti mangirapin nga manglaba kadagiti mureng mi nang runa kadagiti us-usarek ang trabaho. Gabutan na semento ken narugit Manong Nemi digiti us-usarek ang trabaho isut gabo ng siyak ti manglaba. Kung saan nga marigatan. Enem nga bulan ko Manong Nemi nagtrabaho ti construction. E di napasardeng nga tao mo ti sumaruno a kontrata datata banto. Pasensyakan, perting. Adot ka kompidensya ay so nga.
Kaya nakas pagkarigan ta akaram nga mabalim mga pagtrabaho na construction matlay. Okay lang. At ano awan tong bakante, mabakansyang kanto kat adan to pagtrabaho, adan to manen makontrata ni boss. O may kanto manen na iba na. Sayang ka, saan ka mayaban, kapag naalibtak kahit. Trabaho ti trabaho, o ti duwang ataho, no ararigan. Naduma-duma manong name itinastrik ko nga pagtrabahuan. Nung mapakansyanak kat awanak iti construction. Papanak iti karinderya manong name nga para inaw, para sungrod. At dapat iti kundaway manong name nga absent di kusinero. Siyak no ka manong name iti mapan iti parbangon nga mapan makitsenda kalpasan na kit siyakon iti agluto. Kayang-kayak madigiti manong. Panagluto, iti apaksiw, adobo, ikado, pancit, manong nemi, ken beef stick, na dumapay. Marami nagtempla, iti kilawan nga presko. No nateng met manong nemi, ninanabikid met manong nemi, iti paraduto, no kasta nga umayon iti karinderya, kat nakasaganan, iti mga luto, kat putahe, adon manong nemi digiti umay, agpaksiw, ken naduma pa aghaybol, agpansit. Kaya makalawas ko lang manong nemi, ta nagbakasyon, iti makalawas di kaanakan na, nga sinublad ko nga kusinero. Ay, nangarod, berting, adamatan ti kaanakak. Di agbalinaklat ang assistant na nana. Lagat adoon na sweldo. Para inaw nga rod. Agad adamat para inaw tayo. Wala nga rin may rekomendaryo ng panak na. Agsusuro ka dita, yan tangang it, amumat agloto. Sumra ka kanagitan na medyo first class ng restaurant. Di ba gamyamanak manong naimi kalpasan, ti makatawan nga ninanang kat amo nga tagibanan ti salon at na, saan nga abuswan, umanayan ti panaglungit na no ka, manong naimi no kasta, nga agkay-kay, ken mga sikaso mang sibog, kada kitay mula na, kada kitay panagnating na, sana mapanisusuri ti karuba, kada kitay mayat agumatang ti rangaw ti kamuti, rangaw ti parya, bunga ti okra, tarong. Uwanay matendeta nga exercise na manong naimi ka makatulong kada kami, para tayo niya manakastuan, may libre kami ti masidangan natin manong. Libre kami pa yun, no kasta makasidsida kami, tagparty ni nanang iti manok, nga native, kita. Armang sida kami natin at native, tinula nga native nga manok. Sa nagimas nga sidaan ti intibigat manong nemi, iti leading tang itlog ti native nga manok. Opo, sa mo isaw-saw, no kamatisan. O na saan ka trangaw ti kamuti, gawasaras ka makamatisan, o na makadsuka, makalaman siya. Nagimas. Si malunat ni nanang manong nemi kastamat kaniyak nga dadamat kabi makadak manong nemi. Egeng ka manong nemi nga nasarungak ti kabisera ti probinsya iti syudad, wanted dishwasher. Restaurant na. Neplayak latta. Apay ko ma, basta danas ka na magtrabaho ako na. Gaplaya ko mga dishwasher na para inaw. Kinita na ng pangatong yung pababa. Kaya tag-ginaw na. Una kaya tag-ginaw. Para inaw ka lang. Umad nga di bakante. Ikat na danto ang bakanting waiter akit di siyak to na. Alaga po ka sa pulang mi unay. Masakit nga medyo para inaw. May bakit Di, umay ka nga ro din. Katni, ado kita naskin ng inawam. Saan na kasapulan ti barangay clearance kada police clearance na mapagtalangkan mo talangan baro. Manong nemi inaramid ko ti kapipintasan nga wagas. Ken serbisyo para inaw, kunada. Ngem, saan nga sinsinan dito nga trabaho. Tanong na, saan nga napintas ti panaginaw mo, maapektaran ti negosyo, di ba?
Kung nakanya nga rin dinana Sabel. Nga king kukuha kaya na manager kareta nga restaurant manong Nemi. Okay ka, para ginaw mo Kaya oreg dadamo ka kat awang pinabuong mo. Kaya na awang madlaw ka nagkuna nga nagreklamo nga madit panakinaw na. Very good. Maduktalam at latananan no kasta nga adamadit panakinaw na kapot mapunasan mo. Uy, hindi mainawam sa balik to madya para punas. Maduktalan tumat no napintas kung saan ipanakainaw na. Pero okay ka no. Wala problema. Yan. Sabi ko matag, agtalinaid ka nga para inaw. Niwat na, para inaw ka dilatan. Kahit no, ang bakante nga waiter, di para inaw ka lang sa. Ngayon no kastama nung naming aduti customer ko na kanyak. Ni Nana Sabel. Ala, dato ini. Pala sa man dato yung uniforme, no kaya no umanay ka. Abay na, naskang ganda ang uniforme pa rin now? Ning kaso ang customer kat ni. Tanga magawantaan na gito waiter. Ala, kat inaramid kumit manong. Ala, masipsiputak mat na giday aramida na gito waiter manong naming. Dari tiga po nang asyaman tinaramid ko. Sakpayin ti agumong, para inaw. Nagkamakalawasak manong naming kasjay. Nana, di nga matong artiswaldo kawata para inawak nagbaninag pa yung waiter iti makalawas. Ay, wala. Problema. Baka no kahit munto pa yung nag-absent dati chef, kat siya kan chef. Napadpadasan ka din. Karinderiya lang nana. Alakat babalim mo sipsiputan tapos kasi hanggang talin nga para inaw. Di na papuutan ti panawen manong nemi. Halos talong ko natawen manong nemi nagtatrabaho, construction, karinteriya, kat nagpautak nga para inaw. At damat na kiti kundaway manong nemi nga inakmat ag-relax. Nangaroon na kasta ako na ni Nanang. Anak, kamot ti panawon mo ka ginana. Nanang supay. Anong supay? Adamat dayo ket. As ino mga pagtrabahuan. Abad di kag dayo. May supay nga ro di sweldo. Ngam ka sa pulan, anak. Si Camille at kung kuna kanya kidi. Itata, saan ko nga abusuan ti salutat ko? Si kansamat ti mag-abuso ti salutat mo. At para inaw ka lang, api nga nakasapsapa ka nga ag-report di restaurant. Tumultulong di para kaisagana ka na iti maluto ng. Kituan, di mapuyatan ka. Nabiya ko mamad na danayon ti sweldo. Diyan sa nga bali oras sa tak sweldohan, basta makatulong ak. Kaya na makasusura. Sala nga siyak, itumultulong. Siyak pa itutulungan da. Gabot at agundaway ko makasursuro. Padasan mo tag-relax. Sige. Isot ko na ayo. Imbas nga trabaho kada tangal daw, agdayo pa ka talaga. Buwan manong nemi nagdayo pa kiti may sangal daw. Nagloga na kiti tricycle manong. Hanapan iti mall, pag napagnak ba da? Pabarag matag-shopping nga. Gumatang mo iti barong arwate ka. Kimatong akti barong sa rubber shoes ko. Kan pantalon ko manong. Sa t-shirt ko. Saan ko nga, inukuksob. Isun pinagarawat ko manong nemi. Dejay batok nga napan, nagpasyar, arwatak, isun iti impabungon ko. Impasupot ko. Dikit kahit ang suhon manong nemi nga nang siburwak nga dados. Nagluganak sa tricycle manong nemi. Tadanasken nga papanak. Nakman kiti agpalamiis ko na. Agparelaksak mo ta. Ore lang nakurabi di tao. No basta rin to. No basta nga. Adamat may kamana kwarta agad. Feeling rich mo na, di ba? Feeling gwapo. Ito nagluganak ka tricycle manong nemi. At nakapimpintas nga cellphone.
Nabayagan nga da cellphone manong na yung jack manapadasan da. Akaigam ti cellphone. Ore ko matagit tayo keyboard. Uwain. Tasayangek, ananok kuma, sinot pang usarak. Makita manong na yung napintas sa cellphone. Yeah. Jadi kita ti driver manong na yung ano nga ta? Ibagang kataking kuwana. Sama kaslalangan naman sa mapagtalkan. Amangan ito ko kayong kuwana ta. Ibagang mapanay surrender ti police station, bahan na itong pal. Siya klangan ti mga isubli. Kinunakin tinakam ko, kaya ditong sagak, saan ko nga magbaga, tinalipatan da nga cellphone ito, nag-sidecar. Naka-off-mat. Pisit-pisitik, di matagsilaw. Tawagan na siguro. Saan ka di akasyan ako, no, da makapukaw, makaibati. Tawagan da, tapno, ato sumungpat, kat sa adamag, ibagada nga, cellphone ko na ita. Yung karigatak manong na may long press. Tinasagid ko nga mabaling na sa pakaunan na ko na. Nag-on. Huwain. Ngayon maumat ito tumawa. May isa nga babae manong na yung nakostang pisitek. Kadagsilaw. Adaladawan ti may isa nga nakpinpintas nga babae. Babae takin ko na ito ya. Wow. Kasla istorya ti comics. O no, istorya ti drama. Nga ti aking kuka ka rito, kat maamamok to, agyamyaman to, ti panangitin ko keng kuana, panangisublik, tasang ko pa nag-interes. Nga may tikas to nga pintas na. May kariak nga ta. E di nakiktutak manong name ita bigla nga nagring. Na. Kasano nga tangarot ti mangyon? Pinadpadas ko manong name iti. Inaramid ko. At nakita kiti, swipe na kasi. Apo mayatan. Hello! Apo nangig ko. Hello? Lalaki man. Hello, sir. Hello? Saan mo nga cellphone na ita? Sir, saan ko cellphone? Sino ka? Ayan mo, isublim. Naturay nga timek ti lalaki manong name. Awan ti pagdanagam, sir. Saan ko nga tagikuain? Nakita ito unig ti sidecar, ti tricycle. Ayan mo, umayda ka danunan nita. Yung bagak manong name. Wine. Saan ka pa mapanaw, ha? Saan mong iyop na cellphone? Saan mo nga pag-interesan? Saan ko pag-interesan, sir? Adot kakastakin. Matawagan, ibagada nga atakin kuana, ibagada ayan na, pagkatapos mapanda ay nakapukaw, nagpukaw matan. Sana kakasta, sir. Ngayon, cellphone mo ka dito, sir? Cellphone na kapsat ko. Api nga sang iso ti magisalita kanya. Kanya ti mo. Baka no sa mo nga kabuting suna kat pag-interesan ti cellphone na. Iso nga siya nga manong nan, nakisalita. Tapno balbalagan ka. Awan ti pagdanakaw nga niya, sir. Ana sa katao, ni man ading mo, uno sino man ti tuwag. Sige, orahin kayo nga dito. Kotse manong name iti nagsardeng iti asudeg ko ngayon bagak masa dito tanyang ko noan niya tilangak, noan niya tibado. Ay isang lalaki manong name nga nataur, manauyong tilangana, tidimsaan. Sige ka di Berting? One sir. Ayun na ti cellphone. Ada ti pulsak. Edad nun. Mabaling ka di sir nga nadya aking kuka ti pangyawatan. Ano ka diferensya na katsak ti manong na? Awang ka di sura ita? Ada. Nga di sir nga sumalat pang tidak. Ito style mo. Sir, nabilang nga mamamog suna kat kapsat mo, babae saan? Sininyasan naman ang name ti kotse, jak makita na asin no adat unig ti kotse gabot at tinted. Rimuhar. Noan niya ti pintas, manong name iti lang nga tinagkambil iti cellphone. Mas mana nga napimpintas. Orag la pasagawis yu tiriknak manong name iti dong sahag.
kat kastao na yun, iti, hamat ka ding napaspas, ti yasadig na, kat kasla, para kanya kasla slow motion. Aglunga-lungay, manong nemi, tinabak na nga barukong na, nakawastos na manong nemi ni legs na saan nga nakapanta nun. Manong nemi nagpintas, ti bato na. Kas kapintas, manong nemi ti arwater na, iti sa paladawan iti cellphone. Nagpintas ka talaga. Agalo-alon, ti pangitudugan nga buok na, manong nemi, kas lamay sa nga, jusa. Hindi makadanon kat at dani ti abay ti kapsat na. Umis-isem nagpudaw di kiti na ornos ng ngipin na. O, sila ito ti kapsat ko. Hi, ma'am. Berting, tinagan mo? Berting, dati ti cellphone. Siyakbit ni Ross. Ross, may bagay o na tinagan mo nga Ross, iti kinapindas mo. Style mong burok? Abay, ano di kita bagbagam? Aram mong tikapsat ko? Saan da ka akayat? At saan ka may bagay? Tas sino ka kuma? Kuya, huwag naman ganun. Sige, anawaan. Dati style na kayat na ka arman. Diba? Agpadpadata nga lalaki, Berting. Dito nga dialogue mo itikapsat ko at napanggap mo mga aram kang kuwana. Hindi mo lang hindi tuloy-tuloy. Saan ka nagbagay? Saan na matakita sa wan nga armat? Dagit ibagbagak. Ibagbagak ka na tipudno. At nagan mo, kuya? Kuya? Una, inunakan nga siya eh. Jake, tinagan ko. Nauyo nga. Adong barkada. Basta na may makirambol kami. Sabi ko may bagbagam di kasta. Iso nga, nang pagloko-lokom na ito kapsat ko, paglamang kalangin. Sabi ko magbaglok-lok ko. Itad mo ta cellphone. Tingin kami. Dato yun, Ross. Berting agyaman. You're welcome. May tlayang inurutan natin pitaka naman no. Nang pilit iti ribo. Dato yun. Kung guna. No. Alaan mo, style mong balok? No. Ano mo pala kawartak eh. Kasusuldok namin. Ano ti pagtrabaho kam? Nag-ubrak ti restaurant. Kaya manulat sweldo? Alamon! No. Saan? Di mo kita talaga? Saan? O papilit ba? Saan? Kas gunggo na, Berting. No. Okay, mahala ka. Sige nga nga roden, at dagur-ure ka na kami. Okay. Nice meeting you, Ross. Style mo, nice meeting you. Let's go, Ross. Insusurot ko naman nagkita kung manin tumalyaw kanya sa umis-isem. O naging gana lang ka di arapaap. Arapaap nga maarakop ka, Ross. Naging gala iti nagtaga-inap nga maagkak di rumpi ka bibig mo. Nagkasatak ka din nga Berting. No titagtaga-inap kat maikutan ka. Homo. Puri tagtaga-inap lang ko ma. Bari nga no matagtaga-inap ka, Ross. Tiyan mo idi kat manong naimi na dito mo nakin maudi nga panakakita kini Rose. Ngamitin namin sa manin nga panagpasyar ko iti mall. Nakita nak siguro asong kinamat nak. Berting. Rose. Ada ka gamin ito eh. Napialang nga umay palamiis. Ore awan igatang. Umanay lagpas sa pasyar, no? Kunak to nga. Kahit kung to agatangan de dyan. Asi ka, sino ka ma'am? Awan. Agmamesa. Di ka mabuting agmamesa? Baka adamang kidnap kang ka? Nakatuto tao. Ape ko makidnapan da. No, sa man ginawat na dinted ko king ka. Nabaling ka ding awisan ka. Sa dino,
Okay, baga magbuyat at sine, ha? Diyan kayat? Sabi ko, magbuyat at sine. Berting na lang pagkatawaan na. Ano ta mo, baka ibang nang tagbuyat sine, pagkatapos, ibagang pa nga check-in ta. Ala, amam, anak ko na katawag ng sikat kadwak, talaga makakatawag, makaililekak. Sabi ko nga, awisan kang buyat sine, kadag check-in, ala ka, berting. Awisan kang nagmerienda. Ay, kung anong merienda, akit okay. Sige, let's go. Siyak di makamu, ha? Siyak di lalaki. Kas pasit nga ti pa nagyamang ko pa ng sublim ka dito ng cellphone. Awan kayam. Ano cellphone number mo? Awan cellphone ko? Oo. Awan. O rin gagangay yung cellphone? Awan. Apay man. Alam mo kan, nag-istoryatan to nito no. Makasama ta. Maka-order ta. Manong nemi kasta tinangrugyan ti kinasingit mi kiniros. Agayatak ken kuhana numampay sa anak amay kari. Agayatak ken kuhana ket amok manong nemi nganom amuan ni Kuya Jake. Ti kapsat na. Baka bugbugan na. Ngem. Tay kunadan manong nemi no talaga ngagsabat tirik na ditong kalmay sa apikid din ati paem. Saan ka di? Aging ka nga nakagatangak manong name iti kagala nga cellphone tapno makontak ko isuna. Neta matinanog yan na manong name nga bigat. Good morning. Good morning to. Kumusta? Stoy. Dito'y tumatan nga bagak ti I love you. Numampesana kami kari. Nga kaslasang ko nga patyan manong name iti aklunan ni Rose. Di pa nakayat ko. Inito isuna manong name kat graduate nga iti college. Dito tasyak, agraduara ko mamatan yung tultuloy ko tinagbasa. Masansan mat idin ngag-date kami at nagigit kong daway nga maarakop ko nga magkak digiti lips na. Aging ka ako na imbaga akong ganda daddy kini mami nga dan boyfriend ko. Kay da ka ano mama mo? Ala? Sigurado lagi din sanda kakayat. Nang runa kini manong mo, ito mamuan na. Di mo kayat. Di mo ka. I mean, kadito nga tawan, agkasarto ni Kuya Jake. Dua kam lang agkapsat na makapagdadwara, kadadan itong trabaho. Nasakto yung timang manage iti negosyo mi. Tadimat kayat ni ate timang manage iti negosyo. Ni Kuya Jake ko na kuma. Tasaan mitnesot kursuna, engineering medisuna. Irin to siya, kahit talagang endradwar ko. Iri mga asikaso tinegosyo mi. Ano nga tinegosyo? Restaurant. Kastagaya, di ba ang trabaho ka mati restaurant? Waiter ka o no supervisor ka? Saan? Chef? Ano nga ron? Siya ti para inaw. Ugong-angaw ka. Loko kapag katawan na nga talaga. Samahan. Pasarimit, ag-extra ag nga waiter na kasta nga adot customer. Apa nga para inaw lang. Ikitaw mo bakante nga waiter. No, pa kasta, adumatin nagsusurok, may panggapit pa nagtempla. Ngayon, talaga nga, officially nga syakti para inaw. O, adapalagandat mo itang mangyama mo kanya ka nagiti parents yo? Parents mo? Ada. Ay, etin ka, Berting. Para inawak lang. Huwag lang durugista. Ako matimading ambisyon, di ba? Awan. Diyak pinapadas ti minom ti arak. Diyak pa isim usop sa gerilyo. Kinawang mati kasok. Hanak pa ng kay kabil. No, damayat nga mang kabil kanya, itarayak. Diyak kaya tigulo. Siyempre, no saan ko itarayan, masaktanak, baka bumalasa.
Ito nabigan. Birthday ni Daddy. May kanto. Sa langin, Ross. Kagura ka, hindi mo kaya. Sige. Umayak to, tapno malpasin ti amin. Inirawatak met ti usto manong name ito may bagayak iti birthday party. Ini mapanakon manong name sinabat na ngadagos ni Ross. Nagatut sa ganada, nagatut tao. Makita mo latang nga. Talaga nga, di kita adda mabalin na. Nakita nak ni Jake, manong name ni Kuya Jake, imasagdaos. Ross, sino ito nga tao? Kuya, di mo malasin? Berting? Uy, Kuya. Look, Kuya, abay. Tsak ka di ba't ko naking kaili? Nasa mga, Kuya, saan, ti imbaga may dikit saan nakapagluklukuan? Anak man pagluklukuan ni Berting. Isa't iyam among nga boyfriend mo, kadadadi kini mami? Isa't nagbaling nga boyfriend mo? So, ti first and last love ko. Iso, namnamayan ka din nga kayat damami kini daddy, so na? Nagwapo man, okay matarwatin na. Ano ito problema? Ano pagtrabahoan na? Again, restaurant. Manager? Kuya, saan nga si Katinas ka ng mga interview? Bahala ka. Sige, hanggang ordein daddy ka ni mami. Mga no, kaguran na ka ni daddy. Birthday ni daddy laglagi pa nita. Abang ano mabad trip ni daddy. Masadig kami nga ron manong namit ayan, ti birthday celebrant, guwapo manong. Yung mali ni Jake and Kuana, kaya napintas ti mother manong nami ni, napintas ti mother manong nami ni Rose, yung malamat kan Kuana. Dad, Mami, ni Berting, ti boyfriend ko. Berting, dinadi ki ni Mami. Happy birthday po. Inyawat ko't manong namin dakulap ko ka nagabrasa kami. Kastamatan iti inana. Sit down. Ito kayo. Nakadatuto tao, sir. Basta birthday kayo siguro kat kasto iti kinagkarbuna. Kunak manong namin tap na mangikat ko tinervyos ko. Gawot na siya tikit kitain na manong. When? Ginggang kunan ni Rose ngaggang kay ti restaurant. When, sir? Manager? Saan, sir? Chef? Saan, sir? Waiter? O supervisor? O chief waiter? Saan, sir? Ano ka ron? Para inaw. Ito kasi tanga lang, ha? Para inaw ka lang? Dad. Iyat ati pa manong name ni Rose. Namnawain ka din nga may karika ka na kami? Sweetheart, honey, birthday mo. Rose, expectare ka ta. Ay bagang nga pagtrabahoan ng restaurant ka ta. Siyempre, manager. O na, chef. Abi nga, kababaan ba? Dad. Oh. Disgusting, me. Kakaiso na pa yung birthday ko. Sorry, Dad. Iba't batid ko ni Berting. You. Sir, get out. Dad, saan mo ba panahon ni Berting? Get out. Gabuta dyak kayat manong nami nga adda mapasamang kang gulo, timakdera kon, timalikudak. Berting! Kahit nakakamakaman manong nami ni Rose, nga inatipa ni Kuya Jake.
Berding, kaya iba na shh, kamang gulo. Di ba yung mga pumanawan? Kung naktupay nga minta, anat na oray mo kay ni Daddy? Manong Nini, saan ko nga nangeg doon niya, digil si Marlo nga dialogue. Basta nagdardara sa klatan, Manong, nga pimanaw. Nga nangala ako nito, tricycle. Nga nagawi din nito'y balay. Dito'y balay ko, nak, Manong Nini, ta saanan nga kalapaw. Kakaiso na Manong Nini nga nagsemento kami matin, numampay may salang ti kwarto. Nila yung nanang tagkur kwarto. Siyak nakuantag maturog iti pa nakasalas. Sementadon Manong. Sunalang ta sampay nga na pinis. Nga damaten makita nga sumagmanong nga alikamen tugaw, labisaan. At dapayin basit nga TV Manong. Sunalang taong peti refrigerator mi. Gas train sa da. Rep awan. Nga balak. Ang alat ni baso kaya tayak iti gripo. Sa aking minom. Sumat nga sumrek ni nanang Manong Nemi ang gapo iti likod. Di ka matapan nakiberde anak. Ano ita pasama? Mabikas tadlangam. Awanan. Ano nga awan? Kung naktupay nga min keng kaidi, di bagam nga adanubiam, ararmam adanubiamon. Nga anak tabak nang. Saan damatama ko na nga baknang? Kapag nga saan ko ma? Kada ko nga restaurant, nga saan lang amay may sanga-saga. Nga dahi nga restaurant, nga negosyo, kada isuti posible nga matawid dahi nga ros. Kung naktupay nga min keng kaidi nga wagayat ka anak. Saan kas kadakwada? Tayo ba't lang nga namayam nga may karika? Tapos saan ka masaktan? Anat na masama kami. Pinapahanong ti ama ni Rose ngag birthday. Nyam amuna, sinalutsod jay ag birthday jay ama ni Rose. No anyat posisyon ko ti restaurant. Manager, saan ko na, supervisor, saan ko na, waiter, chef. Gabot saan ko naklata. Siyempre, baga ako nga parain na. Kinapay namin ngayon bagang nga parain na. Yung bagam lang tako mamatay nga manager ka. Langamat ti manager. Nanang met. Kaano pa nga insurudak nga gulbod. Di ba ti surusuryo kat sana ka gulbod? Ay kati bambar mo kumalata na tapno. Anak, inanawa ka idi. Min tultuloy mo. Di ba't patig ko ni Rose nanang? Kat nakasagan na ka mangilaban ti panagayat ko. Nakasagan na ka mangilaban ti panagayat mo. Ngayon ni Rose, nakasagan na nga ta nga mangilaban ti panagayat na. Manong Nemi, your uray ko lang titawag kaniyak ni Rose. Ngayon mawan ti mauray ko. Kaditi siyak, Manong Nemi ti tumawag, anatende. Inulit-ulit ko, Manong Nemi, yung saan ko matawagan. Intuloy ko lang tinagtrabaho, Manong Nemi, kas dishwasher, wano para inaw. No taduma tumulong nga gluto, ag sagana. No taduma ag ginuporme nga tumulong nga kaswaiter. Makabulan ng tinapalabas Manong Nemi. May maumot lahing yung titawag ni Rose. Kastamatan nga, numanin ulitek ti tumawag ni Mawan. At na kitikon daw no kasta nga bakasyon ko lumabas-labas sa iti balayda. Wahan Manong Nemi. Balayda nga napanak idi nga nakaangayan ti birthday party. Nangato ti gate da Manong Nemi. Numanin mapanak iti restaurant nga panaka kukwa da. Pagsublatek di duwa talo nga branch Manong Nemi ti restaurant. Nagapende iti gundahoy Manong Nemi nga agbali na ka customer tapno lang agsalud-sudak. Ay pare. Kuka da Rose dito niya. Rose? Kumusta naman ni Rose? Tsak manam mo? Di mo't umumay dito. Papapanan no ka restaurant. Di branch 1. Napanak sa Manong. Nakitak ti inana Manong Nemi nga adda iti counter.
Inlangit ko ti pagik. Amang ano, malasin na kat papanawon na. Diyan waiter manong namin nga si kaso kanyak tinagsaludsudak. Ross, wala ba na umumay dito eh? Umumay na wagan, nabayagan na saan ko nakita. Nagbasbasa so na. Ay mo gayam, anang eskwela? Imbaga na. Sadya kong inabangan manong naming. Imawan, nagsulsulud-sudak. Why na nung naming nagsulsulud-sudak? Kada kita'y pada na nga kurso, HRM. Tsaka mo, sa bali nga tamad nga oras ti. Handa nga tamad nagkaseksyon. Kaya nga manong naming amay sa nga babae ti nagsulud-sudak. Miss, mabalit nagsaludsud? Mabalit. Tapay. Oo, ni Ross. Ross Castaneda. O, hindi ka bagyan ni Jobel? Owen. Classmate ko. Ayan na. Di ata nga ti problema ka po ta. Umada ng ti graduation. Nagsardeng mo nga nagbasa. Taapay. Titamag ko sila masakit ko na kumangam sa amin. Masakit na saan? Okay. Sige kahit nadapapanak. No kahit mo man, api ka hang kapapanjabalay na. Manong naming kadden ko. Mapana kiti branch 1 restaurant data kasaritak tina. Iti sumra ka kiti restaurant manong name pagkisumit nga siyak tikit kitayan ti inana. Ni? Mas kumanga siyak tumasdek kang kuha naman nung name rimuan iti counter kit simabat kanyak. Tiyan mo kinikit pagsawsaw anak ngam ko nana. Berting anak. Nana. Among ka di nga pasapsapul da ka. Ha? Pasapsapul dak? Kadagiti polis? Papapatay dak? Kasta? Haan? Kinapod doon na sapsapulag mo ni Rose na. Nagsubli-subliak dito. Napaanang kiti eskwela kiti bagada nga sila masakit. Kahit mga sawin, sapsapulig matisuna. Mabayinak lang nga mapanjibalayo. Kaya maputengak. Imayak dito idi na minsan asid gang kay kumangim. Maamakak. Ngam gaputan na mo nga kasalaman sakit so na. Iso nga ang gadang ko talagang umasidag ka na kayo nagsalutsod. Noon na talagang napasamak kayong kuha. Masakit nga peso. Kahit mo makita. Unay-unay na. Umay ka at ita-itayan na. Hospital tinapanami manong name ni Jake tinakabantay. Diyan mo. Tembes ko mga agyaman tadaak ng kumuskusilap manong name. Sanakit ko na. Pabenta ka. Jake! Mami. Di mo kadikayat nga may pag-adkapsat mo? Mami, agit sa sakit laing ni Rose, sang agit sa sakit data. Kinsa nga ganaw. Agpadpada kay lang agama. Sige, naglisikantan. Ito, masadag kami. Manong Nemi, awang pedwa bulan. Imapangimras, tibagina. Abi kasat lang nana. Manipod idi. Dinan kayat paip ti mangipaunag iti. Iti makan. Abi kasandak nga tinawagan. At damat number ko kayo kuha na. Di cellphone na. Kaya di nga nabigay nga napasamak ti gulo, ti birthday, ti asawa. Di ka mo nakasunod pa nakadadahil na. Pati di SIM card na.
Sa mata na gumana. Tapno mamomi ko mati numero. Ti cellphone mo. Tapno matawagan na ka. Samat nga na ibaga. Ti anak ko no, anyat restaurant ngayon mo. Nagsulsol kami man kada kiti restaurant nga mawat ti may ibaga may pagkapkan ka. Di mo na ibagan sa akin ni Rose na address mo. Sumut lang saan ko matawagan. Kailangan di mauli kong tawag. Iba't patig nakaunay ni Rose. Iba't patig kumatuunay-unay nana. Numampaya mo ka sana ka may kari. Mo kasanda ka kaya. Awanin ti problema iti asawak. Naawat ng ti kinabot no. Nakariingan ni Rose. Rose? Berting? Rose? Apa yun nanom ti bagim? Apa yung gusto tinaramin mo? Manano ko mano? Nangan kalata. Tinagabin mo sa lunat mo. Mabalin tamat ag kita. Ore no sanda ka kayat no talaga nga nakasagana ka mangilaban ti panagayat mo. Kasano pa yung maituloy ito para ayat-ayatan no. Mapukaw ko manten. Gapota talaga nga paritan dak nang rona kay ni daddy. Kaya kahit ko lang aro din timatay ko na. Numapukaw ka. Kung na ni mami nga huwag ka nun ti problema. Nalukoy na ka nun ni Daning. Ako man ti problema kini kuyam nga Jake. Taon ti sabaling mapatuloy na sa nga sikakin siya. Hanggang iba ka, ha? Nawawanan ti problema. Kalika gumak man nga rutin ti agpihag. Gapatadakan, Bertie. Sikat ibihag ko. Sikat iragsak ko. Ure no para inaw lang. Ure niya ka man ti trabaho. Basta saan ka nga drug addict. Kung ba sa lugar na ero. Nasingpit ka, nasiyat ka, natungo ka, ipatpatig na. Alam ko matiparensya na ore para hinaw ka lang. Ipatpatig ka, Berting. Ipatpatig ka matunay-unay, Ross. Ipatpatig ka unay-unay. Awan nga rudan din nagbalin na problema manong nemi nang runa iti sublin ti salunat na pag-isumiter manong nemi ti kaldawan ti graduation da. Ket ore man pa kita liway na manong nemi naggraduar ni Rose when naggraduar ni Rose iti college. Kadada kami kininanang ngay matendar iti panagpaala na inya mamuk nga rod ni nanang kadagit naganak kang kuana nga runa kini Rose. Saan kong hindi bahak man ang naming ay suna kat disgrasyada kat siya kat may sangang bastardo. Damagin da na mamukon ti amak. Ngem saan ko ba nga na mamukonak. Tao mo't pati amunina ng kaniyak. Ngajak tula mo manong naming dumteng tot panawen nga mamumukti amak. Manong naming inyadvice da kanyak manong nga nasken nga agbasaan. Uwan ko nakman. Kahit babaen ti tulong manunay ni Rose, ay so na ti simublat nga nang manage sen iti restaurant da. May sakadag iti restaurant da. Intuloy ko tinagbasa. Ngayon rapin kumat tinagtrabaho. Nga nagbalina akong nga empleyado manunay mi tayanda. Saan nga para inaw. Nantiket. Siya akong ti assistant ni Rose manunay mi nga chef. Assistant chef, assistant manager. Ngayon, hindi na kapag-graduar ako niti college, manong nami, da kami na talaga tinanggamulon, talo nga sa nga itinegosyo da. Alpasan day ta, manong nami, kat nagkalay sa kami. Nagkalay sa kami kini Rose, manong nami, katin sagutan na kami, da daddy kini mami, iti balaying asdeg, iti branch 1.
a restaurant. Nga rito matente ayan ni Nanang Manong, pinanawan min di kalapaw nga nagbaling nga sementado at dan sa bali nga gigyan. Kasmudla kada kami, Manong Nemi nga kakaasi. Agyamyaman data na libre dan nga radya nga balay. Agad sumublat kayo mo ta, makigasang-gasat ko na. Nabigsapar lang Manong Nemi da daddy kini mami, kastamatan kini Nanang. Nga ni Nanang, balinan nga yaya, dagiti talo nga apu ko na. Irin ito tatalumat Manong Nemi, ti anak kaputot ni Bayaw Jake, iti asawa na. Ngayon kapot ta engineering isuna, siyempre, ti tawid mi. Kada ginaganak kini Rose, kat da ito, itong restaurant. Irin ito isuna Manong Nemi, adam tawid na nga daga, nga nang ipatakdaran. Ni Kuya Jake, isuntumat nang ipatakdaran na Manong Nemi, iti furniture shop na. Malaksid iti panagkong kontrata na. Kada dapay furniture shop na Manong Nemi, nga pasat tinegosyo na. Nagbaling nga rod na siya at naragsak na nagtungpalan mi nga ginakalpasan ti adu nga rigat mi Manong. Iti pa nakadisgrasya. Nagbaling nga disgrasya ni Nanang kat nagbaling na kabastardo. Ngayon ka po iti anep ken kinapudnok. Nagsabat ti dalan mi kini Rose kat da kami talaga tinakagasgasat. Nagkagasat. Nga gamyaman na kinapod Diyos gabutan ni Rose tin sagot na para kanya. Kaya sagutan na kami ti talo nga bunga. Dito nga rin ti pagkasalita ak Manong Nemi katagyaman naklaunay ti anos mga nang ibasa. Kahit sabi ko nga dadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadikitipada kanimig, more power to your program anong and God bless. Tuwing ardagyang na pag-ayam mo, Berting. Thank you mat kang Berting, hiting ka pa ng isurat na ti pagkasalitaam.